Anong kailangan palitan, Jo? Napalitan ba ito? Yan ang hindi ko alam. Ang pinalitan mo, yung ano doon, yung noodles, yung flapper yata. Flapper ang pinalitan mo, pero hindi yung ano. May diferensya nito. Ano? Walang tagas dito eh. Itong floater na ito. Anong part yan tawag dyan? Daling ko Floater kayo. switch. Water floater switch. Water floater switch. Punta ako mamaya sa Matagal ano. na ito eh. From ano pa yan? Beginning pa ng kwan yan eh. Wala naman tulo. Tapos i-adjust itong ano niya. Tagal no? Oo. Yeah, maraming water na nawe-waste dyan eh. Pag ano. Pag hindi. Oo. Punta ako sa ano. Punta ako sa... Baka itong ano niya. Ano. Punta ako sa tawag dito. Home Depot. Ito. Yun. Nag-off na siya pero... Asan yan? Patingin nga. Nag-off na siya pero meron pang... Meron hindi natatapos ang tubig, ano? Yung tubig na, baka itong ano eh. May na-adjust dito niya. Yung gayang dun sa ilalim, yung mismong nandoon, hindi yan? Dito eh. Ito, adjust mo yung ano niyan. Yan, yung part na yan na umaalsa. Yan yung mata na yan. Hindi lahat na uubos ang tubig, ano? Floater na may diferensya dito eh. Kaya yan. Mapalitan ito. Ha? Ito lang duda ako eh. Alin? Kung papalitan natin lahat ito, matagal nito eh. Hindi napalitan ito eh. Oo. May na ito, putak ng tubig mo. Yan. So, anong tawag dyan? The whole thing ang kukunin ko. Bibili ako ng... Pero yung luma na ano na. Palitan to, pwede na ito. Kung ako di ko mamatris kung ito nga may depression ito ano ba eh. Basta, pero walang leak, ano? Walang leak. Walang leak dito sa ano mo, okay lang. Itong buungan net dapat palitan. Sayang tubig. Oo nga eh. Matagas pa. Hindi ko marinig sa banda eh. Ito eh. Oo ko na dyan sa ano. Ito may depression na ito. Ito nagsusupply ng tubig eh. Boblow niyang ganyan. Pagka nakuha na yung tapat, ayun, mag-off na. Eh, ba't Ngayon, hindi... tumutulo pa rin. So, ang palagay mo saan ang problema niyan? Ito, palitan natin lahat. Matagal na ito eh. Oo. Pupunta ako sa Home Depot. Muna mo yung tamang ano dito. Dahil lumang ano eh. Anong pangalan yan? Yung ibang style naman, huwag ito. Tatanungin ko na lang sa kanila kung ano. Sarap ko nito. Oo. Yung suggestion nila. No? At, salamat, Jo. Yan ang kapatid kong lalaki. Tinutulungan ako. Tinitingnan kong Ito. anong problema nung toilet bowl. Hindi tumitigil lang. Walang problema rito eh. Nagtulo dito. Mga mahusay. Okay yung ano. Ito lang yung may depression floater mo. I see. Okay. O sige. Huwag mo lang gamitin. Mo kasi ano mo. Ha? Yung general dito na. General. Ano yun? Kung ano tawag dito? Universal. Ano tawag dito? Universal flapper. Ay, ano bang tawag yan? Basta, Yung parang sukat niyan eh. o sige, yan na lang anuhin ko. Sige, thank you, Jo. No? Ano, kailan mo pwedeng balikan? Kung makapunta ako ngayon, Bukas. bukas. Sige. Ay, may toilet paper. Ay, may ano ako dyan, paper towel, Jo. Wala akong toilet. Tignan dito. Ay, ito. O sige, salamat, Jo, ha? Okay. Yan ang kapatid ko dito. Tinutulungan ako. At, see you guys later. Matagal na panahon eh. Pinunta ko lang din yung ano eh, yung ganun niya. Oo. Yung hose. Oo. Madali lang. Hindi masyadong problema. Pinalitan ko doon sa may ano siya yun. Okay. O sige, okay. See you guys later. Thank you.